So what's up mga guys? Relax sa tagamay diri mga guys kay ulan man mga guys. So storytelling sa takadali mga guys. Di, maulaw man na siya inigpito, Pip. Siya ko bilang siya. Hugaw mo, crack. Dili yan, hugaw ba? Makaingol siya, hugaw mo ito ganiya. Karoon di naman. Wala siya pulis lang. So, kwan, ano siya, ito pusil-pusil. Siya, pag tanaw na ko ng taxi, kung salita ng taxi ba. Yan ang nai, mo man yung unang nga naibadlis rin sa agtang. Yung taxi, yung ano niya. Basta kuyawa siya ng trato, parking ana. Sunod og pulis. Kukuntihan siya, uy, nag-ilis, mag-plate number. Yung plate number, mag-parking na. Pag nahin mo sakay, mag-ilis, ligid. Yawa ng taxi, ha, taxi pa nga sa iyang kwan. Title niya, taxi. Taxi driver mo na siya. Ang ruhay. Hindi magalagay, buntis lagi, Ubultikan na katong patrol, kusugan yung dalan patrol, ubultikan. Abot lagi dito sa ospital lagi. Kaabot mo itong buntis, pero ang bana na, wah! Abot lagi dito sa ospital lagi. Kaabot mo itong buntis, pero ang bana na, wah!